pagbabago. Pero sino nga ba itong si Apolinario Mabini? Siya ay dakilang lumpo na tinagurian din siyang utak ng revolusyon. At tulad ni Mabini, ang taglay na katalinuhan ni Rex Bernardo ang dahilan kung bakit siya ginawaran ng 10 Outstanding Young Men Awardee for Community Service, 10 Outstanding Young Persons of the World, at Apolinario Mabini Presidential Awardee. Pero higit sa mga pagkilalang yan, may isa pang dahilan kung bakit tunay na kahanga-hanga ang kwento niya ngayong tampok sa gulong. Outstanding Young Persons of the World, Mr. Rex Bernardo. The Outstanding Young Men Award for Community Service, Rex Bernardo. Apolinario Mabini Presidential Awardee, Rex Bernardo. Magandang umaga, Chanela. Nag-almusal na po kayo? Magandang umaga, Man Rich. Tapos na akong pag-almusal. Dito ka sa tabi ko. Kumusta na po ang kalusugan nyo ngayon, Chanela? Ay, mabuti. Mabalasik ako. Ay, ikaw naman. Kumusta ka man? Buti naman po. Bata pa siya. Enrolled ang pagkaalam ko. Iba man ang bahay namin. Sila talaga dito na. Nagkasakit. Dito na ako siya sa Lourdes Hospital. Yun na result. Napaganyan na siya. Napulyo na pala siya. Kaya nakakaawa. Kaya hindi na naka-school ang grade 1 hanggang 4th year. Grade 1 teacher ako noon. Hindi pa ako noon na retire. Pag may kanta ko, tinuturuan ko yan. Tinuturuan ko. 5 times 4? Attentive man siya. Attentive ko anong sinasabi ko. Releasing siya. Ngayong gabi, sa kauna-unahang pagkakataon, si Bonsoy ang gagawa nito. Pero test sa mga out of school youth, maalaman ang result. Si test ang balan. Pwedeng entrance to college na siya. Accelerated siya agad. Papasok na po ako. Magpapaalam na po ako. Sige, God bless your trip. Salamat po. Pabos naman. I-remind ko pala sa iyo yung meeting natin mamaya sa CFC. Oo. May tayo mission core group meeting mamaya at nagpa-reserve na ako ng time kay Kuya Alex para ma-drive tayo. Okay, 7 p.m. yung alis natin. Oo. Kami, dumi na tayo ng damit mo. Sa edad na 20, dahil sa kagustuhan ng asawa ko na makapag-aral, kahit na mahirap para sa pamilya niya, lalo na sa mga magulang niya, na malagpasan yung hamon ng buhay, ay pinayagan naman siya. And pinatunayan niya naman na kaya niya. Siya ay nakapag-aral sa Trinity College sa kursong psikolohiya. Naging aktibong student leader din siya doon. Tapos binuo niya yung organisasyon ng CODES o yung Concerned Student with Disability para pangalagaan, protektahan at bigyan ng pantay na pagtrato ang mga may kapansanan dun sa paaralang yon. Dahil sa pagpapatuloy ng kanilang magandang gawain, ginawaran ng Trinity College bilang the first disabled-friendly school sa bansa. Ang asawa ko kasi, mas pinapahalaga niya o mas inuuna niya yung kapakanan ng iba kaysa sa sarili niya. Ito yung gusto niya na pag natapos niya lahat yung pag-aaral niya, nakuha niya lahat yung knowledge na kailangan niya, babalik siya sa province niya para ibalik ko ano yung natutunan niya. Alis na ako.
natatanggap na pangungutya at ibang pagtrato dahil sa aking kapansanan. Ngunit positibo kong tinanggap ang hamon ng buhay. Puno ng pag-asa, nag-aaral ako hindi lang para sa aking sarili, kundi para ibahagi ang kaalaman ko sa iba, sa ating komunidad, at sa aking probinsya. Eloisa, Magandang umaga din po. saan kayo nang galing? Galing po sa pharmacy, nagbili po ng gamot na Ganun ba? Nagamit... Maraming pagkakataon na magkasama kami sa mga advocacy. Halimbawa ay nag-advocate kami para ipatupad yun yung mga discount privileges ng mga may kapansanan. Sa mga gamot o sa mga pangunahing bilihin sa Eloisa. Malaki nga po pasasalamat namin kasi nabigyan kami ng ganito para sa aking kapatid. Ayan po ay para sa mga may kapansanan talaga. Kinukuha lang po natin o inaabi lang po natin yung nararapat na ibigay sa atin. Siya ang nagsusulog para sa mga government units na ipatupad ang pagtatayo ng Office of Persons with Disabilities Affairs sa lahat ng munisipyo at higit sa lahat pinagtutulungan namin na may tayo talaga siya dito sa yung probinsya. Okay, mag-ingat kayo at magandang umaga. Magandang umaga din po. Salamat po. Sige po. Ingat po. Hi sir, magandang araw po. Kumusta, Giselle? Kumusta, Princess? Hey sir, okay naman po. Kumusta pag-aaral? Medyo okay naman sir, nakakapag-adjust na po kahit pa paano. Nasa panahon ako ng depressal period ko. Ang sabi niya sa akin nun is, huwag kang mag-alala, kayang-kaya mo yan. Kasi kung ako nga, nalampasan ko yung sitwasyon ko nun, ikaw pa kaya yan, bata ka pa, malayo pang mararating mo. Hindi ka dapat magpapatalo sa ganon. You have to prove to them, doon sa mga detractors mo, mga hindi naniniwala sa'yo na one day may papakita mo sa kanila na meron kang na-achieve. At yun ang pinakamaganda, may pagmamalaki mo sa, hindi lang sa sarili mo, kundi pati para sa pamilya mo. Let your talent shine upon the Mabini College at may papakita natin, may pagmamalaki ka ng Mabini College. Tutulungan kita, nandito lang ako lagi. Yun po yung sinabi niya sa akin nun. Talagang na-inspire ako. Dapat talaga makapag-aral kayo ng maayos kasi yan ang magbibigay sa inyo ng magandang kinabukasan. Sana ipagpatuloy niyo yan. Maraming salamat sir. Maraming salamat po. Tara, sabay na po tayong pumasok. Sige. Noong ako ay bata pa, tinanong ko kung ano yung layunin ko sa buhay. At ngayon, natagpuan ko na magbigay ng inspirasyon at magandang halimbawa sa ating mga kababayan.